Magandang gabi mga kaistorya, at muli na namang nagbabalik ang inyong Miss Kim. And now, it's time for Miss Kim Love Stories Secret Files. At ngayong gabi ay ating mapapakinggan ang isang kwento na may pamagat na kinain ko kahit malansa. Nang gabing yon, hindi ko inakalang matitikman ko ang bawal at masasarapan ako. Nagbakasyon ako sa probinsya ng lola ko para makaiwas muna sa stress ng Maynila. Tahimik, malamig ang hangin, at simple lang ang buhay sa baryo. Pero isang gabi ng pista, habang nagsasaya ang lahat sa plaza, nagbago ang lahat. Doon ko siya nakita, si Elmo. Hindi taga rito, bisita lang daw. Matangkad, moreno, may tattoo sa braso, at yung titig niya parang may hinahanap. Napatingin siya sa akin. Saglit lang. Pero para bang ako ang tinutukoy ng init ng tinging iyon. Gusto mong sumama sa bundok bukas? Biro niya habang dumaan sa harap ko. Ngumiti ako. Hindi ko alam kung dahil sa kilig o dahil alam kong may nangyayaring kakaiba sa katawan ko. Hindi na ako sumagot, pero tinanggap ko ang baso ng lambanog na inabot niya. Magkahalong alak, tawa at titig ang naging simula ng gabing yun. Maya-maya, nagpaalam siya sa barkada niya at tahimik akong sinenyasan. Walang salita, tumayo ako at sumunod. Dinala niya ako sa likod ng paaralan. Tahimik, madilim, malayo sa sayawan. Sigurado ka ba? Tanong niya habang hawak ang bewang ko. Tumango ako. Hinila niya ako palapit. At sa unang dampi pa lang ng labi niya, ramdam kong hindi ito biro. Ang halik niya, mabigat at mainit. Mapusok, hindi marahan. Wala nang pakilig, diretsong pagnanasa. Matagal ko nang hindi nararanasan to. Bulong niya habang gumagapang ang palad niya sa hita ko. Napasandal ako sa pader. Mabilis, marahas, pero hindi ko siya pinigilan. Hinayaan kong kainin niya ako ng buo sa dilim ng gabi, sa gitna ng katahimikan ng probinsya. Ang mga halik niya ay gumapang pababa. Ang mga palad niya ay gumapang pataas. Wala akong suot kundi ang manipis kong dress. Ramdam niya yon at sinamantala niya ito. Sa
Sa gabi ng pista, habang may nagpapaputok ng kwitis at naghihiyawan ang mga tao sa sayawan, ako naman ay pinapaligaya ng lalaking ngayon ko lang nakilala. At sa bawat ungol ko, tinatakpan niya ng halik. Bawal, pero hindi ko na kayang huminto. Hindi ko alam ang pangalan niya ng gabing yun, pero natandaan ko ang bawat haplos niya. Lumipas ang ilang linggo mula noong gabing yun sa probinsya. Yung gabi ng pista, ng dilim, at ng init na hindi ko malilimutan. Akala ko tapos na. Isang gabi lang yun. Isang pagkakasalang tinanggap ko ng buo. Pero habang pauwi ako mula sa palengke, may bumubusina ng motorsiklo sa gilid ng kalsada. Hindi ko siya agad nakilala. Nakasombrero, nakaitim, pero nang ngumiti siya, doon ko nalaman. Si Elmo. Mabilis ang tibok ng puso ko. Para akong nahuli. Para akong muling nadarang. Uy, simpleng bati niya. Parang wala lang. Pero yung mga mata niya, nagsisigaw ng mga alaala ng balat sa balat. Akala ko, hindi na tayo magkikita. Sagot ko. Pilit pinapakalma ang sarili ko. Hindi nga kita natanong ng pangalan mo nung gabi na yon. Tahimik ako. Lumingon sa paligid. Baka may makarinig. Nasa gitna kami ng maliit na baryo. At kung may isang bagay na mabilis kumalat dito, yun ay tsismis. Dadalawin ko sana ang lola ko. Hindi ko alam, dito ka rin pala, dagdag niya. Gusto kong umalis, gusto kong umiwas, pero may parte sa akin na gustong malaman kung bakit siya bumalik. Kung ako ba ang dahilan o ang lola niya lang talaga. Libre ka mamaya? Tanong niya. Habang nakasandal sa motor niya, pilyo ang ngiti. At bago ko napigilan ang sarili ko, tumango ako. At nagkita kami sa may damuhan sa likod ng chapel. Tahimik, madilim, parehong lugar kung saan maraming kwentong bawal ang nagsisimula. Na-miss mo ba ako? Tanong niya habang dahan-dahang lumalapit. Hindi ko nga alam kung totoo yung nangyari nung gabi na yon, sagot ko. Hawak niya ang mukha ko ngayon. Mainit, mabigat, gaya noon. Totoo ang lahat ng yon. Ramdam ko hanggang ngayon. At bago ko pa siya mapigilan, hinalikan niya na ako. Mas marahas ngayon. Pero mas malalim. Hindi na ito halik ng isang gabing silakbo lang. Ito'y halik ng muling pagkakatagpo ng dalawang katawan at marahil dalawang pusong hindi handang kumawala.
Hindi na namin napigilan ang sarili. Sa damuhan, sa ilalim ng buwan, muling bumigay ang katawan ko sa kanya. Muling tinikman ang init na matagal ko nang iniwasan pero palaging hinahanap-hanap. Ngunit sa sandaling akala ko ay akin na siya, may boses kaming narinig. Elmo? Isang babae. Gulat. Malakas. Papalapit. Bigla siyang napatigil. Nanlaki ang mata niya. Mabilis siyang tumayo at inayos ang sarili. Shit! Bulong niya. At saka ko lang napansin may singsing sa daliri niya. Elmo? Napatigil kami. Nabitin. Humigpit ang hawak niya sa kamay ko habang patuloy ang yabag ng papalapit na babae. Doon ka muna, pabulong niyang utos. Itinuturo ang makapal na damuhan sa gilid. Mabilis akong nagtago habang tinatakpan ang dibdib kong halos lumuwa sa pagkakabukas ng suot ko. Mula sa damuhan, naririnig ko silang nag-uusap. Anong ginagawa mo rito? Tanong ng babae. Nagpapahangin lang, ikaw. Sinundan mo ba ako? Maang-maangan niyang sagot. Hindi ko na narinig ang kasunod. Pero malinaw ang isa. Hindi ako ang tanging babae sa buhay niya. Pag-alis ng babae, lumapit ulit si Rico. Hinahanap niya ako sa dilim. Nang magtagpo ang mga mata namin, halatang guilty siya. Pero mas nangingibabaw ang libog sa mga mata niya. Sorry, mahina niyang bulong. Hindi ko sinasadyang madamay ka sa gulo ko. May asawa ka? Fiancé, sagot niya. Pero wala na akong nararamdaman sa kanya. Matagal na. Gusto kong umalis, tumakbo. Pero sa halip, hinila niya ako papalapit. Mainit, mas marahas. Parang gusto niyang burahin ang lahat ng gulo sa pamamagitan ng katawan ko. Mahal kita sa katawan mo, bulong niya. Pero unti-unti sumasama na pati damdamin ko. Hindi ko alam kung pa-fall lang siya, pero sa sandaling yon, wala na akong pakialam. Muling naglapat ang labi namin. Wala nang salitang kailangang sabihin. Mabilis niya akong isinandal sa puno. Sa gitna ng kadiliman, hinatak niya pataas ang suot kong dress. Wala akong panloob. Napasinghap siya. Napamura. Diyos ko, ikaw ang kasalanang paulit-ulit kong gustong ulitin. At sa bawat haplos, bawat sip-sip sa balat ko, alam kong nilulunod niya ako sa apoy na walang kasiguraduhan ang dulo. Pero hinayaan ko siya. Mainit ang hininga niya sa pagitan ng mga hita ko.
mabilis, gutom, walang awa. At kahit alam kong mali, hindi ko siya pinigilan. Ilang araw na ang lumipas mula noong huling gabi namin ni Elmo sa likod ng chapel. Akala ko tapos na, pero hindi pala kami nauubusan ng dahilan para muling magkita. At sa bawat tagpo, lalong nawawala ang takot ko. At siya naman ay lalong lumalalim sa tukso. May alam akong kubo sa may nyugan. Walang tao. Bulong niya sa akin isang hapon. Habang sabay kaming nagkukunwaring bumibili sa tindahan. Tumango lang ako. Kinagabihan, nagkita kami. Tahimik ang paligid. Walang ilaw sa niyugan. Tanging liwanag ng buwan ang saksi. Pagpasok pa lamang namin sa kubo, agad niya akong sinandal sa pader. Agresibo, gutom. Halatang hindi na siya makapaghintay. Wala tayong oras, sabi niya. Hinubad niya ang dress ko na para bang pinunit. Walang dahan-dahan, walang romansa, puro pagnanasa. Lumuhod siya sa harap ko. Tinulak ang mga hita ko. Walang tanong, walang paalam. Agad niyang dinilaan ang gitna ng kasalanang paulit-ulit naming tinikman. Napahinto siya, tahimik ako. May anino sa labas ng bintana. Hindi namin matukoy kung tao o hayop, o kung sadyang may sumusunod sa amin. Pero sa halip na tumigil, mas lalo pa siyang bumilis. Mamaya na ang takot. Ngayon muna, ikaw, bulong niya. Hingal na hingal. At sa sobrang tindi ng kuryente ng bawat pag-ulos, hindi ko na napansin kung sino ang nasa labas. Kung may nakakita, wala na akong pakialam. Kinabukasan, umikot na ang tsismis sa baryo. May nakakita raw sa isang babae at lalaking nagtatalik sa niyugan. Walang pangalan, pero maraming mata ang matatalas. At sa isang maliit na komunidad, hindi mo kayang itago ang apoy, kahit gaano pa ito katamis sa dilim. Isang gabi, nagkita kami ni Elmo sa parehong kubo. Tahimik siya. Wala na yung pilyong ngiti niya. Wala na yung pagnanasa sa mga mata niya. Tanging bigat ng konsensya. Alam na nila, bulong niya. Alam ng fiancé ko. Nag-empake na siya kanina. Umuwi sa kanila. Hindi ko siya pinigilan. Tumingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Ano na ngayon? Tanong ko. Tayo na ba? Ngumiti siya. Malungkot. Hindi yan ganun kadali. Hindi dahil malaya na ako, tama na tong ginagawa natin. Nalaglag ang mga mata ko.
Masakit, pero totoo. Pero sa bawat gabi, nakasama kita. Pakiramdam ko, ako yung totoo. Dagdag niya. Lumapit siya. Hinalikan ako. Hindi na mapusok. Hindi na marahas. Isa na itong paalam. Umalis ka na sa baryo. Magpatuloy ka sa buhay mo. Baka dito, habang tinitingnan ka ng mga tao, puro galit at kahihiyan lang ang makita mo. Pero sa ibang lugar, pwede kang magsimula ulit, malinis. Tumulo ang luha ko. Hindi ko inasahan na sa lahat ng kalibugan, doon pala hahantong sa realidad, sa wakas, sa sakit. At habang papalayo akong lumalakad sa niyugan, habang naririnig ko ang huni ng kuliglig at malamig na simoy ng hangin, tumatak sa isip ko ang mga salitang yon. Minsan, ang bawal, masarap lang talaga kung panandalian. Pero sa dulo, hindi panandalian ang sugat na iiwanan nito.